luto tag adobong baki guys nga may kuan, may gata. Adobong baki nga may gata. Sabay-sabay na guys. Sabay-sabay na ito. Pauli lang na po ang kuan. Ito na guys, papuan na. Load natin na ang baki. Sa mukha o lang ha. Itintabi ko sa mga hindi kumakain ito. Ang sarap nito. Mas masarap pa ito sa manok. Ayan na guys, pagkahubas sa tuno, sasabawan na natin ang apasan ng tuno, 5 piso. Pagkahubas ng sabaw. Pagkahubas ng sabaw ni guys, kanya wala naman na dihaw. Gamay ng sabaw. Apasan na tuno itong 5 piso. Guys, subas na. Apasan na ito ang tuno, 5 piso. Ow! Tuno ng 5 piso guys. Siguro mga itong arnes baso. Ngayon nato taad nato ni ang kuan sa manimaho man siya sa tanan na sili. Dagdag pa na marami ba. Kaya kayo kuan tag mga 5 minutes mabas-hubas ko na siya. Okay na. Goods na kayo. Takpan na balik. Luto na guys. Ay sabaw guys. Nahubas ng tuno. Ang absorb na yung magmaya sa iyang kuan. Humot kayong sanging ugbo guys. No? Nawa ng tunog guys. Thank you so much.